Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Thursday. Uy, alam pa yung araw. Aminin nyo na kapag halimbawa, bakasyon, yung mga bata, di ba? Parang nalilitok ako anong araw na. Uy, totoo kaya. May ganun di ba? Parang lasing tayo pare-pareho. Parang ganun Pagka ganitong medyo may mahabang break, no? Meron tayong bangag levels. Parang parehas to ng kapag last few weeks of the year. Ito na yan. Ito yung feeling po natin ngayon. Yung pagka pumatak na yung mga December, kailan ba parang hindi productive na yung mga tao sa opisina? Simula pagpatak ng in-announce kung kailan ang Christmas party sa office, partner. Yan. Simula na yun. Mga December 10. Mga December 10 pa lang, wala nang kwenta. Nakakairata na po lahat na nagpapamiting. Yung nagpapabibo pa sa opisina. Correct. Yung mga December 10 nagpapabibo pa. Yung mga, dapat yung mga nag-e-enjoy na yan, nagsastart na mag-prepare sa mga party. O kaya, at iba na Yan, ganito. Correct. Medyo nauna siya ngayong linggong to, diba? Actually, rehearsal po ito. Yes. Ito po ay isang matinding practice. Ito po ang practice na ito ay hindi naman para sa ating mga empleyado. Kundi para sa mga boss. Oo, kailangan nyo rin ng break, di ba? Correct. Hindi partner. Para malaman nila na ganito po tayo kawalang kwenta. Sa mga susunod na linggo, pagdating ng Kapaskuhan na talaga. Ayan, tama yun, no? Ito na po yung umpisa na pairalin natin ang katamaran. Yan, ganyan. Parang pagka pinairal natin yung katamaran, parang sanay ka na. Hindi, bukod sa sanay ka na, partner, parang naiintindihan. Parang, ganun talaga, it's the season. Season Sabi, anong topic nila? Ibinibida nila, ina-argue nila. Napairalin ang katamaran. Hindi, pero parang aminin nyo na. Ay, ganyan tao lang tayo, mga kaibigan. May kahinaan tayo. Correct, di ba? Ito po ay pagiging pag-real talk lamang, di ba? Ito ay pagiging tunay. Ito ay hindi pagiging plastic, di ba? Sino po yung pumapasok po ngayon kung meron man kayong pasok, no? Yung ganadong-ganado, ha? Ganadong-ganado, di ba? Ikaw? O ang plastic mo, chong? Plastic ka! Huwag kami! Huwag mo kami pinaplastic. Masaya ka ngayon. Pasok ka. Lahat walay. Huwag ka plastic. Hindi pa mamana sa iyong kumpanya. Correct. Huwag kang umasa. Hindi mo ikayayaman yan. Mapopromote ka dyan. Dahil ikaw yung katangit-tangin pumasok. Hindi. Masaya ka ngayon. Huwag ka plastic. Ganito yung mga kaibigan ng bad influence talaga. Ganito yung mga kaibigan mo dapat mong iwasan, di ba? Ito yung mga tipo ng kaibigan na ayaw ng mga magulang para sa mga anak nila. Yan, hindi magandang impluensya. Sabi ng mga nakikinig ng mga nanay ngayon, tapos kasama yung mga anak niya, patayin ang radyo. Hindi sila magandang pakinggan. Hindi, pero alam mo yung sinabi mo kanina, partner, medyo rehearsal itong linggong to. Simulation ang tawag dito. Correct, di ba? Medyo rehearsal, simulation, practice, di ba? Nang magaganap sa mga susunod na araw. Sa susunod na buwan. Hindi, aminin nyo na, di ba? Hindi po ba't nakakairita po yung December 16 nagpapamiting pa? Oo, kaya bakit may planning pa, di ba? Excited. Nagpapamiting ka pa ng December 16. Oo. Yung may pamiting ng December 16. Nag-iisip kong itutuloy. Iniisip na kung ika-cancel. Hindi nyo po alam na iirita po sa inyo. Correct, diba? Yung mga kasamahan nyo sa trabaho. Kasi pa 25 na yan, partner. Pa 24 na yan. Correct. Tapos may pa-meeting pa. Diba? Huwag masyadong bibo. Yung mga masamang influensya talaga. Huwag masyadong bibo. Pero in fairness naman, okay, sa mga bibo, akala nyo lang hindi rin nakikita ng mga boss nyo yan. Pero nakikita nila yan. Ayaw niya lang. Mo. Ayaw lang nila kayong pansinin. Diba? Kasi baka pil na pil nyo naman.
Pinagsasabi natin. Pinapil nyo naman. Hindi, pero akala nyo lang parang hindi nare-recognize yung efforts ninyo na ang daming pumapasok tapos kayo hindi kayo ang daming hindi pumapasok pero pumapasok kayo. Diba? Akala nyo lang hindi nare-recognize yung fact na hindi nyo ginagamit yung leave nyo kasi mas gusto nyo pumasok. Akala nyo lang hindi. Diba? Pero sa totoo lang, alam nila yan. Correct. Alam nila na gano'n. At kapag kaalam nila na ang empleyado yung gano'n, naku, papatungan pa yun na maraming trabaho. Ginagalingan mo Ginagalingan mo eh. Tingnan mo. Yun ang epekto nun. Ano, mapopromote ka? Hindi ang trabaho mo. Hindi, pwede ka ma-promote din eventually, pero dadagdagan ka talaga ng trabaho. Tingnan mo, partner, di ba? Sino sa atin, sino yung pipiliin mo, partner, na bigyan ng additional task? Yung tamad ba? Hindi. Bilang boss, ang bibigyan mo, yung alam mong bibo. So, alam na po ang lesson. Yung hindi dumatanggi, di ba? Correct. Yung pasok na pasok kahit holiday, gano'n. Correct. Yung hindi gumagamit ng leave, ganyan, di ba? Doon mo bibigyan yung trabaho. Kaya, isa pong lesson ngayong araw na ito. Kung ayaw mo natatambakan ka ng trabaho, kung ayaw mo binibigyan ka ng dagdag na responsibilidad, yan, huwag kang bibo. Charot. Hindi, pero there's, aminin na natin, there's truth behind it. The real diba? talk Real ito. talk yun. Maski naman sa school. Sa tunay na buhay, ganito naman talaga yung setup. Aminin natin, mindset natin lahat ngayon ay magpahinga. Lutang tayo yung araw yung doon nag-umpisa eh. Oo, na parang, hindi natin Thursday, matatandaan. correct. Diba? Nalilito tayo. Anong araw na nga ba ngayon? Kasi nga, holiday mode. Oo. So lutang tayo, parang gano'n na parang sinasabi natin, ito na yung umpisa ng katamaran natin. Diba? Mga gano'n. Ang utak natin wala na sa trabaho. Actually, for some reason, parang in a way. At yun talaga yun. Yun talaga. In a way, parang may lisensya ka rin. Alam mo, may lisensya ka rin na medyo tamarin. Kasi holiday mode, di ba? Ang haba kasi. Ang haba kasi talaga, lalong-lalo na yung mga talagang i-avail, pati yung tomorrow. Yung may mga naipit na araw na ipapasok, tapos ililive na lang nila. So technically, kung nagsimula ka nung last week, di ba? Simula Sabado yun. Correct. Saturday to Sunday. Kasi may mga estudyante, wala nga silang pasok. Kaya nga di ba? Kaya yun yung sinasabi ko. Kasi kung halimbawa, yung mga estudyante may pasok, hindi natin to pinag-uusapan Kaya lang yung mga families na may mga estudyante, di ba? Ramdam talaga nila yun eh. Totoo. Ramdam talaga nila na walang pasok na holiday mode kasi yung mga anak ay nasa bahay din. Correct. Diba? Yun yung mga eksena. Pero totoo, di ba, partner, yung sinabi natin kanina na usually kung sino yung bibo, sa kanya binibigay. Maski, at hindi ito, di ba, napag-usapan natin sa trabaho. Di ba, totoo, ang pipiliin natin yung alam natin na mabibo siyang gumalaw, kumilos, yung gawa siya ng gawa, di ba? Yung alam mo, lagi may output. Daan sa harap mo, lagi may bit-bit. Lagi may sinusulat. Nagmamadali kahit wala naman dapat lagi may magmadali. bit-bit na laptop. Yung kape na mainit, laging lumalamig. Hindi na naiinom sa sobrang kabisihan, di ba? Hindi ba't sa kanya binibigay? Sa kanya binibigay yung additional task or additional responsibility. Kasi nga, alam mo magagawa niya kasi ganun siya eh. Tipong lumalamig na yung kape sa kanya. Hindi na niya, alam mo yung coffee niya mainit, nagiging iced, alam mo yon kasi nga, hindi niya na naiinom sa dami ng kailangan ng mga ginagawa niya at sa pagiging sobrang responsable niya. Ganun din sa bahay. Hindi ba't yung ang sarap, kunyari, imaginein mo yung mga mayayaman tayo, yan. Tapos meron tayong apat na kasambahay. Yan. Apat na kasama sa bahay na tumutulong sa atin. Hindi ba't yung binibigay natin na responsibility, kunyari, na mas mabigat, ay yung alam nating bibo. Yung mapagkakatiwalaan na natin. Yung mga alam natin nga, nakabasag na ng 5 plato, di ba? Yung dapain, yung nagkamali sa grocery, di ba? Hindi na natin masyadong inaano yan eh. Hindi na natin masyadong binibigyan ng task. Yung mga sakto lang na pag nagkamali siya, okay lang, di ba? Kahit magkamali, di ba? Pero yung alam natin talagang mabibo, masinop, di ba? Di ba hindi ba't sa kanya lahat? Totoo, sa kanya punong-puno ang utos. Diba? Nag-uumapaw ang utos. Correct. Kasi nakikita natin ganun sila ka-responsable sa ginagawa nila. So alam ng lesson, kung ayaw niyo po matambakan, maging irresponsible po, magbasag po, ganyan. Manira ng gamit sa office, charot. Hindi, pero at ang masarap sa pakiramdam yun kung ikaw naman lagi kang tinatambakan ng work, di ba lagi natin sinasabi, POV, mindset ba mindset? In a way, bakit sa akin binibigay lahat? Correct yun. Diba? Maganda yung impression na binibigay mo sa mga kasamahan mo sa trabaho. Pinapakita mo talaga na ganun ka ka-responsable. Yung halimbawa na nagla-lunch break na lahat. Tapos ikaw na iwan sa table mo. Wala na yung mga tao nagla-lunch break. Nasa pantry silang lahat. Nasa kantin. Ay naku, malamang walang pera yan.
Pero magandang senyales din Oo, yun. na masipag. Hindi mahalatang wala kang Oo, pera. correct. Ang sasabihin ng mga boss na makakapansin sa'yo. Grabe naman, maski sub-sub lunch. sa trabaho. Hindi. Nagpapalipas gutom. Yan, diba? Oo. Ganon. Sabihin nung boss mo, kawawa naman, sipag-sipag sa trabaho, bili mo nga ng pizza. Yan, diba? Mga para-paraan din yan. Ganun. Sa buhay po natin, para umarangkada, kailangan madiskarte tayo, friend. Pansin yun. Naalala mo dati, partner, kunyari nag-overtime tayo sa isang task. Ang mga boss talaga pansin agad nila yan. Magpapabili po sila ng Oo, pagkain. charismatic yun. Parang hindi sila magdadalawang isip na kapag kami, kahit nga hindi mo hiritan Oo. Diba? Parang matik yun na pakakainin. Diba? Correct. O kaya padeliveran sila ng ng kape. O tag-isa ilan ba sila nandyan sa loob? Ganon. Mga ganon. In other words, napapansin po lahat. Yes. Yung kasipagan ng isang empleyado at yung katamaran ng empleyado. Yung hard effort, yung sobrang extreme effort, at saka yung walang effort. Yes. Kita po yan lahat. Akala mo lang hindi nakikita. Parang masamang bagay na gagawin. Halimbawa ngayon, alam mo na yung kapitbahay mo, wala dyan. Diba? Binabalak mo na talagang sungkitin yung bra. Kasi ang ganda Hindi ka makabili ng ganung bra. Kasi aminin natin, yung mga matitibay na bra, mamahalin talaga sila, partner. Diba? Yung mga ganon. Naisip mo, wala naman yung kapitbahay namin. Wala rin naman silang CCTV. Walang nakatingin. Ang bilis lang sungkitin, diba? Akala mo lang walang nakatingin pero meron. Diba? Correct. At yung mga bagay na yan, mga bawas ligtas point sa langit. Tsaka hindi may karma yan. Yung brang kukunin mo may sili sa ilalim. May surot. May surot dun sa wire. Isipin mo may sili at saka surot pinagsama. Correct, diba? Pag sinuot mo yun, ewan ko na lang. Diba? Magkakaalaman talaga kung sino nanunungkit ng bra ng kapitbahay. Ganon. Naalala ko yung mga nabanggit mo ng mga kasambahay. Totoo mo, observe mo sa kanila kung sino yung mapagkakatiwalaan at sino yung hindi mo masyadong uutusan. Totoo hindi naman yan. sa hindi mo pinagkakatiwalaan. Pero kasi, parang yung iba kasi yung proven na. Yung alam mo, pag siya yung gumawa ang sinop, ang ganda, correct. malinis. May resulta agad. At maganda ang resulta. Yes, makita mo kung sino yung nandadaya ng trabaho. Totoo. Naalala ko may kasambahay yung bahay ng kaibigan namin. Talaga nang isipin mo, pag hindi mo alam yung galawan niya, isipin mo masipag talaga Lagi may bit-bit na dustpan at saka tambo. Ay, oo. Lakad na lakad, may bit-bit na dustpan at tambo. Pero syempre, pag observant ka, yung isang kasambahay nila, marami nang nagawa, nakapaglinisan ng banyo, nakapagligpit na ng lababo. Aminin natin, ang kalat-kalat ng lababo natin. Pero ang hirap niyang ayusin o linisin, pero naayos niya na yun. Yung isang kasambahay na lakad, wala namang nawalis, pero bit-bit lagi yung dustpan at saka tambo. So, ang isipin mo sa una, ay napakasipag naman nito. Lakad pa ng lakad, di ba pwede namang hindi maglakad? Pwede namang gumapang. Pero pag inobserbahan mo, yung dustpan at saka walis na yun, walang naging silbi. Hindi gamit. Yes. Walang nakuhang dumi. Correct. At pag naobserbahan mo, marumi pa rin ang sahig. Diba? So yun yung sinasabi natin. Makikita mo talaga yung difference ng taong totoong nagtrabaho at ang mga taong nandadaya ng trabaho. May ganun Tapos ngayon magtataka ka bakit hindi tinaasan yung sweldo mo. O magtataka ka bakit hindi ikaw yung inuutusan. O bakit hindi ka napopromote hanggang ngayon. Correct. Diba? Ilang taon na bakit may naunang isa. Diba? Pwede rin nating tanungin yung sarili natin. May pinapakita ba akong kabibuhan? Diba? O may pinapakita ba akong kabobohan? Diba? Bibo ka ba o bobo? Alin ka doon? Real talk na tayo. Diretsahan na. Masaktan na masasaktan. Wag nang wag magpatumpik-tumpik pa, 'di ba? Itanong mo na sarili mo. Bibo ka ba o bobo? Masipag ka ba o tamad? Totoo. 'Di ba? Ikaw ba yung tipong kapag kainutusan ang daming reklamo bago gawin? Correct. O yun din, partner. Hindi ba't ang sarap utusan ng isang taong sunod lang ng sunod? Oo, yung tatanggapin na lang din. Oo. 'Di ba? Tapos kapag yung taong yun pati ay naglambing, hindi masakit sa kalooban. Parang katulad kaya pala nakita ko isang empleyado dito, tapos yung boss, naglambing yung isa nakita ko. Magkadikit sila. Ay, ano ba? Iba yun. Yung mga nangyayari sa outing, hindi na dapat kinikwento. Akala ko ganung lambing. Ano bang lambing? Hindi.
Lumambing yung empleyado sa boss. Nakita ko silang kulong. Hindi. Iba rin yun. Ibang lambing naman yan. Okay. Huwag ka na. Tapos nag-lock sila ng pinto. Trinay na nga kalimutan yung issue na yun. Nung ukat mo ulit. Gawa na story. Hindi, pero diba, ganun talaga yun eh. Kapag kalimbawa, ang isang tao sobrang bibo, sobrang dami niyang ginagawa, sobrang sipag niya, kapag kayang empleyadong yan, kasambahay, o kung sino man, anak, diba, or anak, naglambing. Totoo. Diba, naglambing sa kinauukulan, pwede po ba mag-leave? Pwede po bang mag-advance? Bumili ng bagong damit. Or pwede po bang ganyan? Okay, pwede mag-day off. Diba? Yung mga ganon. Hindi masakit sa kalooban. Correct. Parang okay lang, deserve mo. Pero kapag madaling bigyan ng pabor. Oo. Diba? Pero kapag ang sakit mo sa ulo, tapos ang dami po pang hinihingang pabor, hindi ba't nakakairita ka? So, real talk na ulit. Nakakatuwa ka ba o nakakairita ka? Alin ka talaga doon, di ba? Totoo, yun yung mga, halimbawa, yung instances na bibong-bibo pag meeting. Di ba yung mga ganun eh? Ay, madaming ganyan. Oo, talagang ang daming opinion. Pero alam mo sa sarili. Puro talk. Yes. Maraming ganun. Maraming ganun. Bibong-bibo pag meeting. Pero pag araw-araw na trabaho naman, daming lapses. Oo, correct. Kulang. Correct. Madaming rason, at di ba? alam po yun ha. Correct, Naobserbahan nyo ng mga superiors ninyo. Correct. Yung akala ninyo hindi nila alam, pero alam nila yun. Yes. Salamat na marami sa pagtutok this Feel Good Thursday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. This portion was